What's up mga ka-fighting? This is Tito Jhay and for today, gagawa po ako ng sugar-free peanut butter bites. Fighting! At yan po ang recipe namin ng sugar-free peanut butter bites. I hope you like this recipe and of course subukan nyo po para matestingin nyo. Para matestingin no? Para matesting nyo po yung lasa ng ating recipe. Alright, so tikman natin kahit isa lang. Ito, itong malaki. Ang sarap, nakakakilig. Yan ang ating sugar-free peanut butter bites. Fighting na fighting. Inom po muna akong tubig para ma-refresh yung aking palate. Bakit kailangan i-refresh ang palate? Siyempre kasi may nagpadala, no? So ito po, ito ay Bicol Express. Yan, Ito po ay Bicol Express. Yan, from J-Teens Kusina. So maraming salamat sa J-Teens Kusina sa pagpapadala ng inyong Bicol Express. Hindi po kayo nakakalimot. Check out nyo po yung link nila nandyan sa description po sa baba. Para makita nyo po kung ano yung mga goodies na binebenta po nila. Tikman nyo po yun, yung finisher natin last time na everlasting nila. Then meron din sila nito, yung kanilang Bicol Express. Titikman ko na rin, nandito na rin naman tayo. Just to make sure na madaming sili. Ayan, kita nyo, marami pong sili. Diba? Ayun, anghang! Boss JR, maraming salamat. Okay na okay to, pampulutan. Fighting na fighting. Hindi mo na ako tubig. Anghang!
Sarap. Okay to, may kasamang kanin. No, pero kung ikaw ay nakikita, naglo-low carb, okay na dito yung cabbage rice. Yan, fighting na fighting, guys. Yeah. And meron pang isang nagpadala, no? So, maraming salamat po sa mga nagpapadala. Tuloy-tuloy nyo lang po yung pagpapadala. I really appreciate it. And nakakatuwa po na ma-present ko rin po yung inyong mga pinadala sa aking vlog. Alright, so ito po ay galing kay Laurin. Yan ang ating 100% MCT oil. So, na natin. Pinadala niya. Hoy! So, ito ay okay. So, ito ay pantakip sa kotse. Yan, salamat po sa Laurin. Meron na akong pantakip sa kotse. Hindi na mainitan si Love Life. Yan sa likod. Yan. Laurin. And, hoy! Meron akong t-shirt. Yan, may t-shirt din from Laurin. Laurin. May nakasulat sa likod, guys. Yan. Always be 100%. Diba? Laurin is 100% MCT oil, and tulad nga natin sa buhay, kailangan pag may gagawin ka, always be 100%. So, ay nandito yung kanil. At, eto, ano to? Ano to, Laurin? Unbox natin. Wow! Ito, plauta. Plauta. Hindi, joke lang, guys. Ano to? It's a tumbler, guys. So, yan. Makakapag-store na ako ng BPC or yung aking chocolate frap na ginagawa gamit ng Laurin, no? So, yan. So, salamat po sa Laurin. Napakagandang nito. Napakagandang, ano ba to? Tumbler or thermal jar? I don't know. Basta maganda siya. Ganda, ganda, ganda. So, maraming salamat po sa J-Teens Kusina at sa Laurin sa pagpapadala ng mga wonderful items po na ito, no? Okay? So kung first time nyo pong nakita ang Tito Jhay TV, make sure you like this video, you share it to your friends at subscribe. Mag-click na rin po ng bell para lagi po kayong updated pag may bago po kaming mga releases. So mga ka-fighting, ito ang aming recipe ng sugar-free peanut butter bites. I hope you try it and I hope you like it. At ito ang nag-isang tanungan ng bayan, tagapagpaalala pag may nakalimutan, ako po ang yung Tito Jhay at like ko sinasabi. Pare-pareho lang yan! Pero magkakaiba! Bye-bye!